Talent. Nag-iisip na naman ako kung anong talent ko. Tatanong ako sa mga kaibigan ko kung ano yung special skills ko. Sabi lang nila, matulungin lang daw ako. Oo nga naman no. Kaya gagamitin ko na lang ang channel ko para tumulong sa iba. Sakto pwede tayong tumulong laban sa COVID-19. Pero kinakabahan ako eh. Baka ma-expose lang yung family ko sa Pilipinas. Pero kailangan ko talaga eh. Pero sino naman ang tutulungan? Kasi no, tingnan mo, lahat ng tao ngayon nangangailangan na sila. Saan ako magsisimula? Pero wait lang. Reminder lang muna ha. Reminder sa ating lahat na tumutulong. Sana lang hindi nyo kinakalimutan ang inyong mga pamilya at mga kamag-anak. Alam kong masaya sa pakiramdam ang tumutulong. Lalo na nang nangangailangan talaga sila, no? Pero sana lang masaya din ang mga kamag-anak mo na tumutulong kayo sa ibang mga tao. Kasi kung hindi, kahin nyo muna yung mga kamag-anak at mga kapamilya nyo bago kayo. Baka kasi mas nangangailangan ding kagaya ng iba ang inyong mga kamag-anak. Katulad ng pangangailangan ng ibang tao. Syempre noon nakakasama ng loob, mutulong ka sa ibang tao tapos yung palang pamilya mo, nahihirapan din silang totoo. Wala rin pala silang nakakapitan. Anong gawin tamo? Ano? Kasiglatan mo? Punta kami sa Flood David. Bakit sa Flood nga pili yun? Hindi ta May, kanya po muna. Bisaya talagang mamiyang relief goods kareng tao kayo ni Pilipinas. What if kareng kamag-anak na naman since magkakapamilya kami, dapat di kami rin magkakatulungan. Ikatamo naman nga kailangan sa what Pupunta na kami kayong sa Flood. Stay tuned. Kaya naisip ko ang Saplet David. Medyo safe para sa pamilya ko na tumulong kasi secluded pa yung area, zero rate pa rin ang COVID-19. Bukod pa doon, nasa Saplet David din ang mga kamag-anak ng tatay ko. Kaya sa lahat ng mga taga Saplet David, Ma'am Kalara, at kung taga Saplet David ka or kamag-anak kita, hello, kamusta ka? Sana safe ka kasama ng mga pamilya mo. Halos lahat ng kapatid ng tatay ko tumira sa Saplet David. 2 oras pa lang, 2 beses pa lang yata ako nagpunta doon. Pero sa 2 beses na pagpunta ko doon, sa murang edad ko no, doon ko na-realize na gusto kong tumulong. Siguro mga elementary pa lang ako noon, bata pa lang ako noon, pero hanggang ngayon, ilang taon na ako ngayon, nandun pa rin yung apoy at desire ko na tumulong. Dahil na rin sa nakita kong buhay sa Saplet David. Wala namang masama sa pagtira sa Saplet David. Ako nga personally, gusto ko doon ako tumira sa isang simpleng buhay parang sa Saplet David. Kasi sobrang simple lang ang buhay, masaya. Tsaka mapagbigay yung mga tao kahit alam na nilang walang-wala talaga sila. Ganun ang nakita kong personality ng father side ko. Kaya bata pa lang ako, alam ko, yun na yung alam kong gusto kong gawin, ang tumulong ako. Kaya doon ko unang pinapunta ang mga pamangkin ko. Bago kami tumulong sa iba, gusto ko makilala muna nila ang family side namin. Nino kanyan ni, babanged eh. Nino kanyan niya. Anak na yung Pedro, kalaki. Oo, ano ka? Gindig. Gindig. Ay! Ako ito! Yun, sad kasi alam makakilala ka na. Tsaka gusto ko sana maramdaman din nila yung dati kong naramdaman simula nung nagpunta ako doon, yung desire kong tumulong sa iba. Kaya sana sa pagpunta nila doon, ma-feel nila yung parehong naramdaman ko nung bata ako, na ma-inspire silang tumulong sa mga kamag-anak nila at sa kanilang mga kapwa. Klot ko, amo na mo. Mamat sana kayo mo, yan ako lalaki. Karila pa rin yung mag-anak tayo. Nandito na tayo sa Saplet. Tsaka yung gusto kong ma-realize nila na
kahit san man sila at kung sino man ang makilala nilang tao, babalik at babalik din sila sa pinagmulan nila, which is ang pamilya nila at ang kamag-anak nila. Kayo na millennial na nakikinig sa akin ngayon, mahalin nyo ang inyong mga kamag-anak. Siguro sa panahon ng mga parents natin at mga lola natin, uso pa yung away-away, inggit-inggitan. Pero sana, sa era nating millennials, palitan natin yung lumang sistema nila. Gawin natin siyang something positive. 'Di ba? Kaya naman natin yan tayo ang bagong mga millennials. Mga magpipinsan, magpapamangkin, tulong-tulong kayo. Yun lang naman na magbubuklod sa inyong mga pamilya at mga kamag-anak. Close kayo. Anong tanong? Ganda-ganda lang pero tulong-tulong pa rin. Parang ganun. Yung ilong. Kasi yung mga kalaray, matatawas yung ilong. Pagkalara, matangos ang ilong. Sumaya talaga yung pinggan. Te, palawin na yung arong mo. Talaga. Yung final product po. Ay, May, hi. Di Tita May, PG, Tita May. Ay, Tita May, kaya yan. Parang aliw, sunga. Sunga yan. Dalakit tayatan. Sa chuta na karen kalara family kening sa plata. Yo. Bakit daw pagsasaw ka, kailangan mo pang i-video? Ano nga sabi mo kaya ang bakit? Wala. Alim kay ngawas na rin. 1, 2. Meto ka rin memories mo kan. At saka hayag kat mo na rin ang aliwan. At saka rin akong video dali. Guys, remind lang ulit po namin na kailangan mag-sanitize kayo. Shout out ka rin ganaganang Manimuno or Officials King Barangay San Rafael. Thank you so much. Yung muna daw plan talaga is magbangka from Santa Lutgarda kaya lugar mi hanggang Kenny. Kenny, up na mo, pepandamdam kami din kay San Rafael na patrol, tali na kami magbangka. Panoorin po natin ang mga pamangkin ko na pumunta sa Saplad at kung nasa ibang bansa ka or wala ka sa Makabebe at taga Saplad David ka or dati kang taga Saplad David, sabay-sabay nating panoorin ang video na to at mag-reminisce tayo sa Makabebe or sa Saplad David mismo. Kung galing ka na sa Saplad David, mag-comment ka kung ano yung hindi mo makakalimutan sa lugar na yon. Ako siguro yung hindi ko makakalimutan, yung laging may kamachinis. May nga pansin ko Kenny, sabi na rin kanong kental dawa, madakal kanong kamatsilis to kita. Nakalakamatselis mo rin. Ay, nakalakamatselis kaya ay talapayapan malatilo. First time kong magpunta sa Saplad David, nalaglag ako sa ilog. Namasating kental dawa po. Mag-swimming ka. Yan o, Mag-swimming ka. paneda nung. Hindi kasi ako marunong magbangka pero masaya pa rin ako kahit ganon ang nangyari. Kung magpunta kayo sa ibang bansa, doon nyo ma-appreciate ang ganda ng Pilipinas. Ako nga na-appreciate ko ngayon yung ulap ng Makabebe kasi kung nasan ako ngayon, hindi naman ganon kaganda yung ulap dito. Nakakit yun naman, manipis siya pa yung dalan na dadalaanan mi. Kaya liya mi luwal itang sakin na dadala mi. Mabaldog yaking ilo. Which linilipat yung mga gamit kasi doon pa yung lugar which is malayo pa. Sabi daket ang kwentuda nandin, yung lugar talaga ngayon ipilapil niya talaga. Yeni, yung gawada, sementado na yung yeni. Pero yung dalan, ay masyadong malapad para ding sa akin makapunta. Pero malapad na. Todo na yun. Oh, happy na yun, happy na yung tinodo daw. Kasi usually pilapil kapit na. Pilapil, tas taulam. Ito sa sakedeng bangka, itong goods sa dalan mi para ibiya ka rin ka mag-anak mi. Tapos si kami ganyan gawan mi, maglakad na kami, magpapaling-kapali. So we have no choice na hindi maglakad. Yup. Kenya pala may panganak yung mga ko. Tino ko nang nakakena. Ating kiyang balikin. Kanya may baiti tita Meldo. Oo. Kanya matulingan din. Naning biya ka ni. Po, mga naning Masakit. masakit. Nung kamanin doon. Hanggang mapaling Pantun dahil ilo ti mama. kilimang yan eh. Madakal puno so mapres ko talaga. Yan eh. Lalakit ka. Dalakit kyan tete. Bro, Diyos ko talanda ka papop. Masyado na po manipis yung dalan kaya meto nga tao. Kaya meto nga pidalanan. Dalakit na kayo po kyan tete. Ali kayo pwedeng sabi-sabi kasi manipis siya pa yung tule na dadalanan mi. Yan eh. Which is kahuya po. Uy, po yung tete, eh. Kasapang yun. Medyo nakakapagod pero nakakawala naman kasi tutulong ka.
Wash out Nagpapahinga lang kami kasi naglakad kami ng long way doon. Anong feeling ng nang nakakatulong? Hindi pa nga. Nabuli lang pa ka to ayam ko Ah. kay. Ay daw, oh. Sasha Mekan. Bro! Uy, mga ayun. Tet. Tet. Nung nagsimula tayo sa ating project, hanggang ngayon, nakapamigay na tayo ng worth 32,200 pesos worth of na grocery items at mga cash donations. So ayan, tuloy-tuloy na. Gusto kong pasalamatan yung mga sponsors ko for making this possible. Syempre, yun yung mga kapatid ko at mga pamangkin ko na tumulong. Bukod sa Saplad David, nakapamigay na rin tayo sa Santa Rosario, San Roque, tsaka sa mga frontliners. Kung nagustuhan mo tong video na to, please i-share mo para mas malaki pa ang ma-reach ng project na to at makahanap kaming matutulungan at makakahanap kami ng tutulong din sa amin para mas maraming tumulong para sa inyong lahat. Bye-bye po! Bye-bye! Yari na kami pumunta ng ayuda. Pakiramdam na Maswelo ka. Hanggang nila ko laman ng bag ko ne. Hindi tayo sa tama. Maswelo lang yung tikid sa katamo. Yun, so tuloy-tuloy kami next week. Panibago na namang project ang gagawin namin. Sana supportahan nyo pa rin kami. Next video, siguro papakita ko sa inyo ang pamilyang nag-inspire sa akin kung bakit sobrang importante sa akin ang pagtulong. Hindi lang sa akin, kung hindi sa buong family ko. Ayun, maraming salamat sa panonood at kung meron kayong kakilalang taga Makabebe or taga Pampanga nangangailangan ng tulong, i-message nyo lang po kami sa aming social media account. Pwede rin po kayo magpunta sa link na to. Tsaka sa link na to, yan. Yung dalawang foundation na yan ay tumutulong ngayon para sa mga kababayan natin sa Pampanga. So, kung hindi ko man kayo matulungan, at least itong dalawang to ay matutulungan kayo. Salamat at mag-iingat kayong lahat. At huwag niyong pababayaan yung sarili nyo at ang pamilya nyo. Mag-iingat lahat kayo araw-araw. Ala ko nga sabi kaya kasi ganyan. Ate pupugbog. Kauwi na kami galing sa Saplad. Doko. Nabili mo na. Ito na yung mami siya.